Okay, good morning mga paps. Meron naman tayo itong panibagong gagawin na Hyundai Accent. So, ito EPS ang gagawin natin ito mga boss. EPS motor, ano. So, lumalaban na yung mga bilan ni sir lalo pag nagmaniobra. Lumalaban na siya lalo pag nagmaniobra. So, ang gagawin ko ngayon, batapasin yung mga EPS. Kaya kinalas ko lahat yung nandito, no. Tapos hindi na ako magbaklas sa manubila. Hindi na ako magpaklas ng mga manubila mga boss. So dukotin ko na lang yan. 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 So ganyan siya, ano. So si sir galing pa to ng Bulacan. Pumunta na ng Pasig para mapagawa yung EPS motor niya, ano. So baklasin ko muna mga boss. Tapos update ko kayo pag naibaba na natin yung motor ni sir para ma-repair natin. Repair lang to mga boss, hindi to palit. Repair lang po ito. Mga boss, to nakalas ko na yung mga tornilyo niya, no. Nakalas ko na, so bunutin na natin. I-forma lang tayo dito sa ilalim. Yan. So kailangan yung pwesto lang yung kamay. Ayan, no. Bunot. Ito na siya. Yan. Yun. So ito na yan mga boss. Ayan, nababa na natin yung EPS motor ni sir. So re-repairin ko muna. Bubuksan ko muna, no. Okay mga paps, ito. So naklas natin yung EPS motor ni sir, no. Ayan. So ayan, no. Laglag na. Okay. So problema niya dito, sunog yung almacho. Ayan, sunog yung pinaka-contact niya. Sunog, no. So, liliprein ko muna ito mga boss. Kaya pa natin ito i-restore. Hindi pa naman malalim eh. Tapos dito, palit tayo ng mga carbon. Palit tayo dito. Sige, upload ko kayo mamaya. Gawin ko lang muna ito. Okay mga paps, ito na, no? Tapos natin na linisan. Yan na siya ulit. Okay. Tapos ito na yun. Palitan tayo ng carbon. Ayun, no? Ayos na. Okay, so install ko muna ito, no. Tapos nabili kayo mamaya doon pagkabit na natin. Okay mga paps, ito si sir, no. Patesting natin sa kanya. Ayan. Patesting natin kay sir yung unit. Ayan. So yung ibang mga gamit nandyan pa, no. Pero tinesting ko na kanina yan, kakapatay ko lang. Ah. Ha? Akong isbog na. Kasi lalom bay. Si lalom. De, start mo. Humok na? Wala na. Ha? May tumutunog dito ng konti kasi ano yan, hindi pa lapat yung carbon na nilagay natin, ano. Pero mawawala yan. Humok na? Dili na mo laban? Hindi ba gumagalaw? Gulong? Gumagalaw yan. Ayan, sumasakit. Sagad mo. Wala nang lumalaban. Yun, no? Ano, solve naman. Wala. Ayun, nga boss. Ayan, genetising na sila, oh. Yun, mo. Ay, video na nga, oh. Ayun, oh. Oh. Saman, ayos lang. Okay lang. Sana tatagal pa. Tatagal yan. Lifetime, forever. Ilang years ang warranty mo? Message mo lang ako. No, hindi wala namang ganun katagal. Yung armature, wala problema. Ayos naman. Makikita mo doon, i-upload ko rin siya. Yung brush. Yung brush, kadalasan issue niya yun. Okay, ayan na, oh. So, saan ka pa galing yan? Bulacan? May kawayan. May kawayan Bulacan. Okay. Bilis ba? Kumain ka lang, pagbalik mo tapos na.
sabi niya alas 10 pa eh. So, yung mga paps, i-install ko muna yung, ibabalik ko muna mga binaklas natin para makabalik na sila sirs doon sa may Kawaii Bulacan, ano? So, ayun lang. Thank you. Yeah.